Hi guys, hello! May nag-request sa amin magpakita raw kami ng video again about plants. Nandito kami sa kagubatan ng aming jungla. Nandito kami sa jungle, petit jungle tree. Ayan. At nandito tayo. Nakita nyo yan. Inaayos niya yung cardboard namin na pinagbahayan na ng mga spider webs. Mga spiders at mga ano, ang laki na sobra. Oh. Grabe, ang galing niyang kumain ng lupa. Inubos na naman niya yung nilagay namin. Malaki na siya, oh. Oh. So, lagyan natin uli siya para lumusog. Ang ganda niya, sobra. Super beautiful. Super beautiful. Ayan, yung mangkok natin, guys. Mangkok, oh. Lagayan ng soup. Lagayan ng soup. Variegated ito, golden. Golden variegated. Mangkok cardboard plant. At ito, very rare ito, guys. Oh, one of the rarest plants na meron tayo sa mundong ibabaw na ito ay itong si Anthurium mangkok. Variegated naman ito. Ayan. At doon naman ay meron ding isang cobra ito, di ba? Cobra naman ito. Si cobra. Ayan. Ang mga dahon niya ay nag-brown na. Medyo how many ano na, may 3 buwan na yata. Hindi na silip-silip ito sila, guys. Alam nyo kasi itong mga plants ng ganito ay kampante tayo kahit na hindi natin dalawin dahil sila ay self-cared. Ayan, sila ay namumuhay ng kanila. Pwede silang hindi dalaw-dalawin ng how many days, pero syempre naman, yung 3 months, maawa ka naman kung di mo dalawin, baka mamaya napuno na ng brown na leaves. And then wala na siyang potting mix. Umangat na siya. Wala na, natuyo na siya. Umangat na siya. Ano kaya? Gusto mo ano natin? Propagate natin dahil grabe, oh. Propagate natin yan. Oh. Kasi ano na yung kumbaga nananaog na sapat yung kanyang mga dahon. Nag-yellow na pati ito, eh. Nag-yellow na. And then very hot ngayon. Ito naman sila ay matibay na mga plants, guys. Matibay sila, hindi sila yung basta-basta na bumibigay. Nakatulad ng mga ibang mga plants na mainitan lang konti, ayaw nang mabuhay. Oh, ayan, oh, ganda. Ito si cobra cardboard plant. Anthurium pa rin ito. Ayan. Anthurium plant na giant. Super giant na siya. Sinisilip-silip niya lahat ng mga ugat. Dinadalaw niya. Baka mamaya katulad nung mangkok, ay nung milyon na kahapon ay may tumubo na baby. Kaya nagkaroon na tuloy ng baby agad-agad kahapon. Ito naman ay ganito. May mga spider webs kasi gustong-gusto na spider dyan tumira. Teka nga, oh, daming spider web. Spider webs. Ayan. Wow, ganda naman ng ano natin, Popeye. Yung ano ito, pinopagate natin last time. Can you remember daw. Oh, ayan. Si Popeye. Ayan. Ayan pa ang isa, si Popeye. Dalawa. Ang gugwapo, ang gaganda. Super beautiful. Oh my God. Ala, anong nangyari? Nag-yellow na siya. Hindi na didiligan. Ala, kawawa naman, umiiyak na siya. Umiiyak na ba siya? Anong pangalan nito? Nakalimutan ko na. Joppy Eye. Ayan, philodendron yan. Si Joppy Eye. Ngayon guys, ay umpisahan na naman natin yung plants ng asikaso pagka may time. Ala, tingnan mo si ano. Ay! Silver blush! Ala, nag-brown! Oh my God, kawawa naman. Ala, namatay na! Oh my God! Wow! Wow! Si Redwix, ang laki! Si Redwix, ang laki! Ang ganda naman ng papay. Papay.
Oh, Diyos ko. Manghakot tayo ng ano, yellow leaves. Teka lang. Itong ano, nangyari. Teka lang. Ano, oh. Linisin muna natin yung daanan natin dito. Kasi napuno. Ay, my God, ang laki oh. Kasi laki ko yan. Kasi tangkad ko na. Yung cardboard doon oh, sa dulo. Ang laki na. Yung cobra na isa. Ito isa oh, giant nasa baba lang oh. Oh Ang laki, my oh. God! Ang laki! Oh. Ay, ay, Diyos ko, ang laki. Oh my God, ang laki. Ang laki-laki, giant. Puro mga ano oh. Oh my gulay. Ano nang nangyari dyan? Siya ano dyan oh. Allah! Oh, ilagay mo dun sa ibabaw, Ano ang kawawa. pangalan na to? Si Nalimutan ko na, mamay. I recall natin mga names. Alam nyo na, sus, Diyos ko. Anturium pa rin yan. Kamag-anak ng mga cardboards. Yun sa ibabaw, tanggalin mo nga yung brown. Yan o. Yung brown. Yun o. Oh. May brown dyan o. Nasalo ng dahon. Yung nasalo ng dahon, alisin. Hindi niya nakita. Ibabaw. Ayan o. Yan, alisin mo yung brown. Di ba? Yung nasa... Yan. Kawawa naman. Oh, ganda. Wow naman, grabe. Wow na wow. Grabe. wala na rin lupa. Wala na rin, kinain na rin niya. Ang galing nilang kumain eh. Tingnan nyo naman ang mga dahon, sobrang lalaki. My God, so surprising na ganito na naman ang nangyari dito sa garden. Super lalaki. Oh my gulay, ang lalaki. Ha? Kaya lang ang gusot-gusot nila. Kumbaga sa ano eh, walang ano, walang, ay naku, untidy, kumbaga untidy. Walang hilamos, walang, wala, ala, ang laki na ni ano. Oh my God, ang laki. Si ano, Black Sparrow. Super laki. Ala, 1.5 meter ang dahon. Dami ito. Oh my God, grabe, ang laki. Ito, ano nangyari na oh? Ay, naku, na punong-puno na. Oh. Si green ball, punong-puno, grabe. Puno oh, ang dami ng ano. Oh my God, teka lang at i-fix Ay, ko wala na rin lupa. itong video para makatulong ako sa pagligpit nitong mga brown leaves. Kasi, pero dito guys, teka, pasyal ko. Wow, si Golden Dragon, Papa, anong nangyari at naikalat na dito? Golden Dragon, lumaki, lumapad. Allah. Wow. Oh my God, ang gwapo, Papa. Ang gwapa. Ang ganda, yung pinopagate. Sobrang na-surprise ako. Nakakagulat. Nako, ang ingay ko. Ala, grabe. Oh my God. Si Orlando, anong nangyari? Ha? Ah, grabe, ang lalaki. Ito oh, ang laki. Super giant na. Ala, kasing laki mo na yan. Ang daming brown na leaves. Teka lang, ilagay ko itong cam sa, ano, sa stand. Ala, ang daming dahon. Oh. Diyos ko, grabe. Oh, grabe. Oh my God, naging gubat na talaga. It's jungle. Jungle. Forest. Oh my God. Oh, malagyan mo si, ano, Florida ghost natin. Ang laki. Ay my God. Tingnan mo si Billy naman oh. Si Billy T. Oh my God, ang grabing laki. Wala na, si Giant na lahat dito. Ala, nagsisi-giant lahat. Oh my God, huge giant. Ala, my God. Oo, ang laki na gumagapang ito oh. Ay, Diyos ko, ang dami pang mga laki. green bowl dyan oh, sa loob oh. Oh, ang dami pang green ball, yan yung na-propagate natin. Oh, ngayon, ang gagawin natin ay linisan muna natin bago tayo maglagay sa mga pots. Ha? Iligpit ko dyan. Ikaw, bahala. Mag-propagate ka. At ako naman ay maglinis ng konti. Ganito ang gawin natin. Siya mag-propagate. At ako ay mag-ayos-ayos ng konti dahil ang daming kalat, guys. Kumbaga, walang ligo. Kumbaga sa mga dalaga ito, ay nako, napabayaan. Wala nang mga ligo-ligo. Oh, wait lang. Ligo-ligo. Oh my God, kung ano-anong term. Dyan oh, sa ilalim. Oh my God, ang daming green ball. Wow, grabe, ang dami.
Okay. Okay, let's do this. Let's do this kasi ang daming ganito. Gusto ko ilagay ko sa stand ito. Wait lang. Oh my God, anong nangyari? Golden Pina. Si Golden Pina, anong nangyari? Tingnan nyo naman si ano. Oo nga. Oh, Pwedeng ano yan, ikat. Ang ganda ng dahon. Look at this. Oh. Half moon. Half moon ang mga dahon niya. Half moon guys, half moon. Wow, grabe. Oh my God. Ang gaganda, sobra. Sobrang gaganda. I don't know what to say. Ay. Allah. I don't know what to say. Wait lang. Ito oh, nakakaawa oh. Noon ako halos di ka makabili dahil napaka ginto yan noon guys. Ito si, oh my God, Florida Beauty. Ang laki-laki na si Florida Beauty. Putulan natin, kawawa na. Paraiso Verde. Naku, nabali na. Anong nangyari na? Oh, nagagapang-gapang na dyan. Ala, anong nangyari na kay Ito, Paraiso natutumba na Verde? rin, oh. Tingnan nyo ang ala, nabali na. Paraiso Verde is this one. Look at this. Ang lalaki, isang yarda ang dahon, guys. Golden Miliona. Wow. Para siyang ano, kumbaga parang fairy, parang hindi tunay, parang misteryosa na plant, no? Misteryosa. Kaya nga dapat ayusin naman natin, nakakaawa na. Ang mahal-mahal sobra nito noon. Oh my God. Tingnan mo na yan. Ewan ko, mahal pa rin naman na ngayon. Ang mga Black Cardinals natin, nagsitaguan, pero ang dami nila ha. Naparami namin. Ayun, Miliona Pungko. Oh, si Miliona Pungko. Kahapon nanganak yung isa. Oh my God. Oh, si variegated Babsi. Papa, nag-variegate ng gusto si Babsi, oh. Golden, oh. Ang laki na. Dapat ay, ano, i-propagate natin, nag-half moon siya, oh. Ito si Babsi. Ayan. Oh, grabe, ang ganda. Oo, natumbayan na. Oh, ang ganda. Si Bagsi. Ay, ang ganda si Babsi. Gusto pala niya maarawan. Tingnan mo, lumaki ng gusto. Tignan mo yung cardboard din, halo-halo na. Naku, yung cardboard na isa pa. Saan natin lalagay yung mga yan? Oh my God. Saan na siya? Nakakaawa naman si ano. Ano na pangalan ito? Stingray? Oo, nag-brown ang kanyang ano. Kawawa naman. Ay, ito yung hinahanap ko. Nandito rin. Nakalimutan ko na pangalan nito pero naalala ko nung isang gabi. Oh, Stenolobum? Stenolobum. Philodendron Stenolobum. Ayan. Kasi nawala na yung kanyang nanay. Namatay yata. Ito na lang, yung napropagate. Ayay. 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 Ayay.
Nagkaroon na ng marami na ano. So, itapon lang natin sa dagat. Ayun, sa dagat. Oh my God, tingnan mo naman ito. Dito makikita ang bakas. Makita mo ang bakas na talagang hindi na nadalaw. Look at the golden cardboard. Wala nga dilig-dilig, ha? Wala, golden cardboard, oh. Binahayan ng maraming weeds. Oh my God, ang mahal-mahal nito, guys. Grabe. Hanggang ngayon, very rare. Ay, ay. Luuya. Kawawa naman. Dami. Pero okay lang. Okay pa rin naman siya. Wapa pa rin. Ay, yan ang lang. Wala siya malaki. Diyos ko, di ako nakakuha-kulas. Ano nangyari na sa akin? Ayos muna kami. So, ayan, Petit Jungle Tree. Nakita nyo ngayon, masyado ng mahaba. Ayan, guys. Para enjoy nyo ang aming video ay dagdagan natin. Nakakaawa naman itong mga cardboard at mga ano, guys. Nakakaawa na. Pinagbahayan. Kumba na ito. Kumba. Kawawa, oh. Paano kaya ilagyan ng stick? Dapat to ilagay dyan sa duckpin. Transfer natin, Papa. Kawawa naman sa Paraiso Verde. Nakakaawa.
Okay. Masyado nang mahaba. Hindi tayo mag-propagate ngayon? Ha? Ano yung propagate natin ito? Saka na lang at ano, walang paglalagyan. Ayun na nga. Teka, ayusin na muna namin. Ito ang situation guys, pinakita ko lang ng parte na medyo magulo ko talaga. Kasi medyo matagal na namin hindi nadalaw. But, grabe ang gaganda. My God, ang lalaki. Ang gaganda. Super. Masaya ako kahit ganun ka nagkabulatching sila. I love it kasi talagang healthy sila. Okay. Thank you so much doon sa mga nag-request na magpakita kami ng plants. Ito po, nagpakita kami at ang ganda. Ang gaganda. Teka lang, meron akong si Orlando. Lagyan ko ng lupa, wala nang lupa. Teka lang. Wala nang lupa si Orlando. Wala na? Oo, wala nang lupa. Ito malaki. Wala? Di ba Orlando rin to? Wala? Wala? Hindi pwedeng mabuhat pala. Matumba? Kumapit yung ano. Matumba. Pwedeng tanggalin. Ayun. Lumapit sa ano. Tuloy mo yung gas. Ito. Ha? Hindi mo kaya? Nak, ano nangyari nga rito? Nakakaawa na. Ayan mo. Tingnan mo na. Nagkasukot-sukot na. Ito ano nangyari sa camera na? Ano? Kumbaga sa buhok ito eh. Ano na oh. Nag-away-away na yung mga kuryente niya, yung mga wire nila. Mga telephone wire, nag-away-away na oh. Ayan. Ay, matumba. Kumba nga. Hindi balansi kasi hindi. Mahaba na kasi, sobra. Oh. Pwede lagyan ng stick na yan. Ha? Oh. Kunan mo ako. Ay! Teka, picture. Ang laki! Ano nangyari na dyan? Oh? Ilagay ko doon para hindi siya. Okay? Ano nangyari na rito? Inatkat na nila. No? Saka na natin ipakita yung sunod na mga propagation natin kasi mahaba na. Okay, magpaalam na muna tayo. Wala, puro giant na lahat ang nakadiri. Grabe. Okay, paalam na tayo. Dito, view. Dito ka. Nakaka-record. Oo nga. Yan. Paalam tayo, papi. Bye-bye, guys! See you again next time. Ayan ha, tinupad namin yung request nyo. Mga tanim nandyan na. Nakita nyo. Giants. Okay, I love you guys. See you. God bless. Nagiligan na. Nagiligan na siya. Okay na. Monstera deliciosa guys na. My God. 1 foot lang noon yung dahon yan. Look at that. Naging puno na ng malaki. Ang laki na ng puno. Oh my God. Ang laki. Tingnan nyo. Ito pag may bagong dahon, yung pinakasentro na bagong dahon ay gaganyan. Magpakita na ganyan. Oh. Ganda. Ang ingay mo naman.